What's up sa inyong lahat? My name is Cesar De Castro. So yun na guys, kamusta naman kayo and kamusta naman ako? For today's tech video, mag-unbox tayo and magre-review ng isang gaming keyboard na bago pa lang itong brand na to, no, dito sa Pilipinas, which is the Wizmax WK4. Ito po siya guys. Talking about the brand, pinadala na sa akin to. Thank you po so much for sending me this and for trusting. Hindi lang keyboard ang ino-offer ni Wizmax. Meron din silang mouse, headsets, PC case, cooling systems, and also power supply units. Marami silang products guys. And ilalagay ko yung link dito sa baba ng kanilang website para makita nyo. Ito yung pinakaunang interaction ko, unang experience ko pagdating sa Wizmax na brand. Wala pa akong expectations about dito sa product na to. So wag na natin to pahabain pa. Without further ado, let's get started. Okay, so yun na guys. Here it is the product itself. Pero gusto ko muna ipakita sa inyo yung bonus na pinadala sa akin ng Wizmax. Eto guys, no, may binigay sila sa akin nga paper bag. Eto, Wizmax. Design itself. Ito yung kanilang tagline, slogan, parang ganon. Ang laman neto guys, no, merong t-shirt silang binigay sa akin. Ayan. Eto po, thank you po so much. Suotin ko na rin kaya, no? Wait lang. Ayan, okay, nasuot ko na. Nakikita ba sa camera? Parang hindi naman sobra. Pero yeah, ayan, okay, nice one. Nagbigay din sila ng lanyard. Ito po, thank you so much. May pamag din si Wizmax, thank you po. Ayan Thank you. So yeah, dumako na tayo sa mismong keyboard itself. Ito na po siya, the WK4. Bago natin i-unbox, pansinin muna natin yung kanyang packaging. It has a Manic Switch mechanical keyboard. Bago lang din sa pandinig ko yung Manic type of switches. Pero mechanical switches din naman siya, guys. Ito yung itsura ng mismong keyboard. Ayan, mukhang malupit din, no? And dito sa likod, nandito yung kanyang mga key features. Natatalakayan din naman natin mamaya. So yeah, i-unbox na natin siya ngayon. Okay. Eto na po siya. May bubungad sa inyong ganyang information. Warp reflecting the speed of light and space. Ensuring that we deliver what we have promised and committed to our customers. That makes us differ. Ayan, no? I-unbox na natin siya, guys. Ito yung mga kasama niya sa box. Meron tayong spare na switches. Ito yung Manic Brown switches. Ipaparinig ko sa inyo mamaya kung ano yung sounds niya. Meron din tayong keycap and switch remover or puller. Ganyan. Nandito rin yung ating paperworks, ang kanyang manual. Marami siyang language, buti na lang, no? And last but not least, ito na yung pinaka-product itself. Ayan, may dust cover pa siya. Ito yung wire niya, guys, USB. Ang kanyang saksakan. Gold-plated din siya, guys, mapapansin nyo. Ayan, kulay gold. First impression, gusto ko yung kulay niya na black and gray lang. Very minimal lang din, no? One thing na makapansin nyo dito, guys, no, is yung kanyang layout, which is the TKL layout. 10 keyless na layout. Ang 100% keys kasi na keyboard, merong 10 keys dito, yung 1 to 10 na numbers. Parang tinanggal lang siya. Pero nandito pa rin yung mga importanteng buttons like yung print screen, scroll lock, pause, etc. Nandito rin yung arrow keys sa baba. Ayan, malinis na malinis. And kung mapapansin nyo dito guys, talking about the keycaps naman guys, no, kakaiba rin yung keycaps nila dahil mayroon silang sariling font na in-integrate dito. Hindi siya yung common na font talaga guys, ayun no, mapapansin nyo. Medyo futuristic na mechanical talaga yung vibes niya. And nandito rin yung Wizmax logo dito sa spacebar nila. Ayan, subtle lang din yung pagka-branding. And talking about the Manic switches, ang nakalagay dito sa keyboard na to is eto, tinanggal ko na ng walang puller, di ba? Ayan, brown switches. Ito po yung tsura ng brown switches, guys. Ang ganapan nito is tactile. Hindi siya yung sobrang ingay. Nasa gitna lang siya. Ayan, ganyan lang yung sound niya guys. And ako, mas fan na ako ng gantong type of switches kasi ayoko na ng maingay, lalo na kapag madaling araw, tahimik na, tapos naglalaro pa rin ako. Ayoko nang nakakagising ako dahil sa keyboard. Gusto ko yung ganito lang, saddle lang, no? Hindi siya sobrang ingay. Pero ramdam mo pa rin yung pagka-push
ng mismong mechanical keyboard. Talking about naman sa switches nito, hanggang 80 million clicks ang kanyang lifespan. So, long term talaga. And kung sakali mang masira siya agad, no, like before 80 million, masira siya agad, okay lang dahil hot swappable po etong keyboard na to. In a way na pwede mong palitan yung mismong switches, palitan mo ng bago, or palitan mo ng ibang type of Manic switches, okay lang. Kung gusto mo mas maingay na, walang problema. And kung gusto mo ng ibang klaseng switches naman, like for example, yung Kale, Otemu, etc. Iba't ibang klaseng switches, applicable po siya dito sa keyboard na to. Kaya, wala ka nang ring isipin, pang long term talaga siya. And one thing pala, no, dito sa likod, meron din siyang adjustan dito ng height. Ayan, ganyan. Eto, depende, no? Depende sa angulo na gusto nyo. Kung gusto nyo ng medyo pataas, okay lang. Pero kung gusto nyo ng pa-flat, ayan, ganyan. Kung mapansin nyo rin pala, no, yung pinaka-angulo ng mismong side view ng mismong keyboard na to is parang pa-curve. Ayan. Ano? Ayan. Pag-usapan naman natin yung kanyang RGB dahil yun lang naman ang hindi pa natin natatalakay. So yeah, saksak ko na to para makita na natin kung gaano siya kaganda ang kanyang RGB. Okay, so eto na nga siya guys. Ayan, napapansin nyo, no? Mayroon pa siyang animation na parang nag-heart pa siya dito sa gitna, tapos biglang magsa-strike ng ganun. Ang ganda ng ganapan nila dun guys. Nakakatuwa, sobrang unique. And yeah, ito na yung itsura ng RGB niya, malakas din, no, matindi rin. Para makita natin yung iba't ibang lighting modes, kailangan lang natin i-press yung function tsaka F9. Ayan, iba-iba po siya. Uy. Ito yung gusto ko yung may effect kapag kiniklik mo Ayan, pwede rin naman ganyan. And yeah, yun lang naman lahat, no? And also guys, kung ayaw nyo ng RGB, pwede namang ibahin ng parang single color lang. All you need to do is to press function and down. Ayan. Okay. And also guys, no, meron din siyang indicator dito sa gilid niya for caps lock, scroll lock, and Windows lock. Kung napansin nyo, pag kinlik natin yung caps lock, ayan, iilaw siya. Mag-off, ilaw, mag-off. Maganda rin yung may ganto and maayos yung ilaw niya, no? Mas makikita mo talaga kung ano yung status ng keyboard mo, kung naka-on ba yung caps lock, etc. Ganyan. So yeah, ayun lang naman yung may sabi ko for today's video dito sa keyboard na to. Ramdam mo talagang hindi basta-basta, no, yung pagkagawa dito. Nabibigay niya yung mga kailangan mo and yeah, above average, no, ang quality na itong keyboard na to. Bago ko tapusin tong video na to, gusto ko lang magpasalamat sa Wizmax for sending me this and for trusting ulit. That is it for today's video. Sana nagustuhan nyo. Let me know your thoughts on this keyboard. Comment down below. Pag-usapan natin yan. Magdaldalan na tayo sa comment section. Salamat sa panonood hanggang dito sa dulo and as always, kung nagustuhan itong video na to, leave a like, leave a comment, share sa mga katropa nyo, and don't forget, subscribe sa akin channel for more AC Castro vlogs and tech videos. And yeah, peace!